Bagamat napaaga ang pagbabalik ng Pangulo sa bansa mula sa pagbisita nito sa Russia, 10 kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Russia ang pinagtibay. Kabilang narito ang seguridad, enerhiya at kalakalan. Ang detalye sa ulat ni Rocky Ignacio. 10 kasunduan ang pinagtibay ng Pilipinas at Russia kaugnay pa rin ang opisyal na pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Moscow. Bago bumalik ng Pilipinas, nagkaroon na ng bilateral meeting sina Pangulong Rodrigo Duterte at Russian President Vladimir Putin. We thank His Excellency President Putin for most graciously adjusting his schedule. He flew back to Moscow and met with President Duterte. The meeting lasted for more or less an hour and a half. To describe the environment in the meeting, it was really a meeting of kindred spirits or of real brotherhood. You could feel the mutual trust and admiration. The discussions were very comprehensive. Kabilang sa mga kasunduang pinagtibay ang larangan ng seguridad, defense, energy, transportation, agriculture, trade and investment at turismo. Binigyan tuon ng dalawang lider ang paglalatag ng kahandaan laban sa banta ng terorismo kasama na ang ISIS. In fact, I think we covered everything that should have been covered in their bilateral meeting, plus other matters that came up because of the terror threats, not only in the Philippines or the threat of terrorism, but also because of the extensive experience, expertise, and knowledge in best practices of the Russian Federation in dealing with ISIS and terrorism. Napapanahon rin ang pagpapatibay ng kasunduan sa larangan ng defense cooperation. Under this agreement, we are going to expand exchanges in terms of training, in terms of seminars, and best practices between our two countries. The purpose of this agreement is to develop defense cooperation between the parties. They will exchange views and information on defense affairs, develop relations in the field of military education, including military medicine, military history, sport, and culture. Nauna nang hiniling ng Pangulo sa leader ng Russia ang pagkakaload ng soft loan para mapalakas pa ang counter-terrorism ng dalawang bansa. Gagawaan niya ng proposal ng Pilipinas at Russia sa usapin. Magkakaroon rin ng tulungan sa enerhiya kung saan malakas ang sektor na ito ng Russia. The Memorandum of Agreement between the Department of Science and Technology of the Philippines and the State Atomic Energy Corporation, otherwise known as Rosatom, on cooperation on the use of nuclear energy for peaceful purposes. The general purpose of this agreement is to develop cooperation in the area of peaceful use of atomic energy in accordance with domestic laws, rules and regulations, and of course, international agreements that govern the peaceful use of atomic energy. Ang pagkakaroon ng kasunduan ay bahagian niya ng pagpapalalim pa ng pagkakaibigan ng Pilipinas at Russia. Abroad now, where Philippines President Rodrigo Duterte says he might follow Russia and withdraw from the International Criminal Court, citing criticism from Western nations for a rash of killings unleashed by his war on drugs. Duterte described the ICC as useless and expressed frustration about the West's allegations of extrajudicial killings, as well as its failure to understand his crackdown on narcotics. He also appeared to blame the United Nations for failing to prevent wars all over the world. Philippines became a member of the ICC in 2011. Meanwhile, Russia joins the United States and other nations who have rejected the ICC. Julia Lubova reports from Moscow. Russian President Vladimir Putin signed an order withdrawing Russia's signature from the ICC's founding treaty. Moscow has called this treaty one-sided, and this order comes with an immediate effect.
We also heard from the Kremlin spokesman Dmitry Peskov, who said that the withdrawal is in Russia's national interests. On Monday, the ICC's prosecutor's office issued a report in which it said that Russia's annexation of Crimea from Ukraine in 2014 was that of an international armed conflict. And the report also said that the situation in Crimea at the moment is that of an occupation. But this report has really angered Moscow, and Moscow said that it contradicts the reality as well as Russia's position. But it's not just about Crimea. The Foreign Ministry said that the report also criticized Russian forces for its 2008 conflict with Georgia. And also, Moscow comes under growing pressure over its military campaign in Syria, with several Western leaders saying it could amount to war crimes. Well, Russia signed the treaty in 2000, but it never actually ratified it. So that means that Russia was never under the ICC's jurisdiction. So this move by Russia to withdraw from this treaty is really symbolic. But what this means is that now if the ICC wanted to bring any Russians identified in that report to justice, it cannot do so. Julia Lubova, SABC News, Moscow. Nagbabalik ang PTV News Break. Suportado ng China ang paglaban ng Pilipinas sa terorismo sa pamamagitan ng pagdedeklara ng batas militar sa Mindanao. Sa pahayag ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Lu Kang, ang terorismo ay kalaban ng tao kaya't nauunawaan ng China ang naging desisyon ni Pangulong Duterte. Dagdag pa ng Chinese official, naniniwala sila sa kakayahan ng Pangulo na mabantayan ang seguridad at katatagan sa rehiyon. Ako po si Ruth Cabal at nandito tayo ngayon sa Multipurpose Hall sa Barangay Buruon, Iligan City. Ito ay isa sa 3 evacuation centers na inihanda ng lokal na pamahalaan. At kung makikita nyo nga, medyo mas marami na yung mga tao dito kasi nung nag-report tayo kanina, mga 12 noon, yung mga evacuees dito nasa mahigit 4 na pulang ayon sa DSWD. Pero ngayon, nung kinulate nila yung information nila, umabot na daw sa mahigit 200 yung mga individual na nandito. Kasi nga, maraming nagsidatingan. Itong nakikita nyong pila na ito ay pila ng mga evacuees pa rin galing sa Marawi City. Excuse me lang po. Yung pila nila ay yung pila sa pagkain kasi nga yung iba bagong dating pa lang. Ito namang sila, nakilala natin sila Miss Maricel. Ang sinasabi nila ay kahapon pa raw sila nandito. Miss Maricel, kamusta po kayo dito? Ano pong nangyari sa Marawi? Sa Marawi po ngayon ay sobrang critical area po siya, ma'am. Na kailangan po matulungan po sila doon. Kayo, ba't kayo umalis? Ano pong narinig nyo? Ay marami pong narinig doon na putukan. Ano po yun, sa gabal po yun sa security namin doon. So ano pong ginawa nyo? Na ang ginawa namin, ma'am, tumakas kami doon para makapunta kami dito sa evacuation center. Kasama mo yung mga anak mo? Sino-sino kayo? Ako po si Marcel Amdan, tsaka yung asawa ko, ma'am, si Joel Amdan, yung anak ko. 4 po. So paano kayo nakalabas? Naghanap lang po kami ng tiyempo para makalabas kami. Nakita po namin yung mga kasama namin na nakalabas sila sa bahay nila, nag-evacuate po sila. Kaya nainganyo din kami mag-evacuate dito. Okay, pero naglakad ba kayo? Sumakay kayo? Kasama yung mga bata eh. Naglalakad kami almost 2 oras po. Tapos yung mga bata? Pagod nga po sila. Oo. Tapos rasay po yung mga katawan nila kasi sobrang pagod tsaka walang mga gamit. Takot pa na trauma yung anak ko. Oo. Kasi buong gabi hindi siya nakatulog, ma'am. Tapos umiiyak hanggang ngayon na umiiyak pa, ma'am. Oo, nagtatakip ng tainga niya. Dahil sa malakas na putukan doon sa taas talaga ng bahay namin. Tapos naman po kayo ngayon dito sa evacuation center. Nakita ko itong higaan nyo parang papag lang po. Wala kayo nandalang mga ibang gamit? Wala po, ma'am. Gusto po namin humingi ng tulong kung sino po yung maawaing puso, ma'am, na sana tulungan kami dito, ma'am, para sana may mahigaan kami. Kasi po, ma'am, dito sa evacuation, hindi kami komportable. Mainit po. Oo. Okay. Ang kwento kasi sa atin kanina ni Mayor Celso Regencia, nakausap natin siya, ang sabi niya, handa naman daw ang lokal na pamahalaan na magbigay ng assistance. Dito ang nakita natin dito, meron silang mga medical team na nag-check up doon sa mga evacuees. Meron din dito mga DSWD, nagbibigay nga sila ng libreng pagkain. Meron din tayong nakita na mga libreng gamot. Pero ang pakiusap rin niya, sana nga daw ay may mga dumating pa rin na tulong. Kasi kanina may nakita tayo, may mga private na individuals na nagbibigay ng tulong
tulong doon sa mga evacuees kasi inaasahan daw na yung iba talagang palabas pa lang ng Marawi City kaya posibleng madagdagan pa rin yung mga evacuees na nandito na ngayon ay nasa mahigit 200 na individual. So hindi pa natin nakikita kung paano yung magiging setup nila kasi nga kagabi 7 families lang daw yung natulog dito. So wala pa tayong nakikita so far ngayon kung may mga darating ba na ibang tulugan, mga mattresses at iba pang mga kumot at iba pang mga gamitan para doon sa mga evacuees. At paalala lang din natin ulit, no, ang sabi ni Mayor Rehencia ay ipapatupad yung curfew sa mga minors starting tonight 10 p.m. to 4 a.m. At dadali naman namin kayo sa report ni George Cahiles.